Welcome back to my channel. This is your Uncle Sam. So in this video mga kaibigan is i-rebuild o lilinisin natin yung differential nating nabili na medyo murang-mura lamang. So siyempre pag lilinisin natin gagamit tayo ng pintal mga kaibigan. Pintal raw, paint. So Busni, baka naman, ha? Hindi po to sponsored mga kaibigan pero baka naman, Busni, ha? I-rebuild at lalagyan rin natin ng mga link holders. So, wala na paligoy-ligoy pa. Let's go! Alright! Shucks! Thousand years later. Okay na. Kosong plier with column nose. Kaibigan, itong differential natin ay nabili lang natin sa isang scrapyard o kaya sa mga nagre-retaso ng mga scrap.
ng mga sirang sasakyan. So we bought this one. Nasa ano to eh? Nasa $100 to eh. So 2,000 bumili natin ito. Kasi yung mga ano, so mga use na differential, mahal eh. Mahal. Yung kailangan lang naman natin ito. To. At saka itong ano niya, ito. Basta functional to, problema dyan. Functional naman. Ano masyadong ano. So tatanggalin na natin lahat ng show. Plano ko to na i-disc brake. Tingnan lang natin kung pwede ba. Kaya. So tatanggalin natin itong this one. So there is my wonderful cutie pie tools. Okay na. Ito mga friends, functional pa to eh. Functional pa nga, oh. Tingnan nyo. Oh, diba? Kailangan lang linisin. Pwede pa ito ibalik sa kutawan. We are using steam cleaner sa ating ginagawa ngayon. So, lilinisin natin to. Itong differential na to. Basta. Yun nga po mga kaibigan, okay, so I observe mga kaibigan na itong differential natin medyo kinakain ng rust, so we need to paint it kasi kinuha natin yung pintal ito, yung paint ito kasi nilagyan natin itong para sa four links niya, so we need to paint it again para hindi yun kakainin ng rust. So tinanggal natin dito galing sa sa body. So yung part rin ng body, pipinturahan rin natin itong parte ng body ito kasi parang kinakain rin ng rust. So lilinisin natin muna itong lahat ng to. So yun mga kaibigan. So let's go!
Mga kaibigan, natapos na nating linisan. Makikita ninyo, nasa 90% na po malinis. At saka ito rin. So, pipinturuhan na natin. Ganyan lang posisyon para madaling iikot. So, ayan, pipinturuhan natin mga kaibigan, no? So, still gray, pero yung kulay dito, mix na natin, baka blue to. Wala lang, para unique yung under chassis natin. So, ayan po mga kaibigan. Ngayon ang resulta mga kaibigan. So ito yung hindi po to final, lahat ng ito ay patching lang. Kumbaga first coating or second coating lang to. Yung final nito, you can see sa final build up talaga. So itong mga part na to pinturahan natin kasi na kinakain ng kaay mga kaibigan, yung rust kinakain. Itong part na to, ibang color to sa final. Kasi itong part na to, kung makikita nyo, parang madumi lang. Pero pininturahan natin para hindi kakainin ng rust, mga kaibigan. So, ayun, abang-abang na lang kayo sa final build-up. At bago pa kayo sa channel na ito, mga kaibigan, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe na rin at i-hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated at masaya yung tayong lahat. So, hanggang dito na lang. So, in this channel, you will know something new. Something different, something amazing, something you know. Thank you. Isa pa gani ka tao.